At para sa opisyal na pagtatapos ng ating programa, nais po namin imbitahan sa entablado ang nagmamayari ng Your Havens Hotel and Restaurant. Walang iba kundi si Mr. Dustin Jacob Salvador. Labis ang gulat na naramdaman ni Sanya na maninig ang pangalan ni iyon. Si Dustin Jacob ay ang lalaking dahilan kung bakit nakamit niya ang pangarap niya sa buhay. Paano nangyari? tahimik na nahigit niya ang hininga ng tuluyang masilayan ang napakaamong muka ng lalaki at ang boses itong tila musika pa rin sa kanyang pandinig. Dustin, mahinang na ibulog ni Sanya na magtama ang mga mata nila. Ngunit sandali lamang, napalunok si Sanya at dali-dali umalis sa lugar na iyon. Hindi maintindihan ni Sanya ang nararamdaman sa mga oras sa iyon. Dapat nga ay masaya siya dahil hindi na siya mahihirapang hanapin si Dustin. Napakapit siya sa kanyang dibdib at napasandal sa pader. Walang tao sa lugar na iyon kung kaya't pinakawalan niya ang pois niya na kanina lang ay iningatan niyang hindi mawala. Bakit ganitong nararamdaman ko? Hindi niya mawadi kung bakit napakabilis ang tibok ng puso niya at kinakapos siya ng hininga. Hiniyaan niya muna ang sariling kumalma. Kaya ko to. Kailangan niyang malaman. Bigla niya naalala ang gwapong mukha ni Justine. Limang taon na ang nakalipas at maraming nagbago dito. Mas lalong kumisig ang pangangatawan. Ang feature ng mukha nito ay mas nadepina. Naalala niyang hugutin ang cellphone. Tatawagan niya ang assistant. Pero hindi pa man nagawa ang balak. Nalinig na niya ang papalapit na yabag. Tila tumigil ang mundo ni Sanya nang makitang naglalakad papalapit sa kanya si Dustin napapikit siya tila may hangin na nagdaan nilagpasan siya ng lalaki tuloy-tuloy ito sa paglakad habang nakatitig sa kanya wala siyang lakas sa magsalita o gumalaw man lang kaya nang mapalapit na ang binata ay mariin niyang naipikit ang kanyang mga mata at nahigit ang kanyang hininga katahimikan ang pumalit sa paligid may hangin na tila dumaan sa harapan niya dahan-dahan siyang nagmulat para lamang makita na wala na ang binata sa harapan niya. Doon siya natauhan at saka hinabol ito. Tastin! Nakailang ulit siya sa pagtawag habang tumatakbo. Hindi niya kailanman nakita ang sarili na nagahabol ng lalaki sa tanang buhay niya. Dust! Dahil sa bilis ang takbo niya ay hindi na siya makapreno na bigla itong tumigil at nabundol niya ang likod nito. Ah, eh, Nawala ang angas ng isang strikta at CEO ng isang malaking kumpanya, lalo na nang daan-daan itong humarap sa kanya. Agad naman siyang napalayo ng malamdaman ang matigas itong didib. Nakatitig lang ito sa kanya, hinihintay ang kanyang sasabihin habang pinag-aaralan ang buo niyang katawan. Mas lalo siya na conscious. Singil ka pa ba? Sa sobrang kaba ay iyon ang tanging na mutawi sa bibig ni Sanya. Palihim na napangisi si Dustin habang si Sanya naman ay palihim na pinagagalitan ang sarili. Aha, uh -huh. niligawan mo ba ako? Pwede ba? Tangi malokong pagisilang lang ang binigay na sagot ni Dustin, tsaka siya tinalikurang muli. Dahil sa hindi na gumagana ang isipan ni Sanya sa mga oras sa iyon, ay hinayaan ang binata. At least now, alam ko na kung saan kita pwedeng hanapin. Mas determinado na si Sanya sa kanyang binabalak. Nais siya malaman ni Dustin. Kung hindi nito matanggap, at least she tried. Hello, Jessa. Mauna na ako. Please take charge. Thank you. Habang nagdadrive pa uwi, ay tumatakpo ang isipan ni Sanya sa binata at kung bakit iba ang reaksyon ng buong pagkatao niya. Pagod lang to. Nang makarating ay automatic na bumukas ang napakataas na gate. Kaagad umilaw ang buong kabahayan. Ang malawak na garden na mga bulaklak ay umilaw ang maliit na ilaw na tila Christmas lights. At ang mirror style niyang mansyon ay kaagad bumukas ang pintuan. Mommy! Agad na sumigla si Sanya. Tumatalon-talon pa ito na tila ngayon lang siya nakita. Natawa na lang si Sanya at dumabas ng sasakyan. So hyper as always, baby. I miss you, mahal ko. Mika is happy na mami. Kain na po tayo. Nagluto kami ni Nani Gina ng sinigang na baboy. Hmm, sigurado masarap yan. Nagutom ako bigla. Let's go, baby! Naging masaya ang hapunan na mag-ina at puro pagkukwento ang ginawa ni Nika tungkol sa nangyari sa kanya na araw ni Iyon. Namig niya po ba si Daddy today? Napalunok si Sanya. Hindi pa. Busy ang mami sa company, things. Tomorrow, I promise. Hinawa ka ni Nika ang kamay niya. It's okay, mom. Nika can wait. Natunaw ang puso ni Sanya sa ngiti ng anak niya at sa paghawak nito sa kamay niya. Tapos lalo siyang namomotivate na makipagkita sa daddy nito. Kinabukasan, ay maagang nag-ayos si Sanya. Last look sa anak niyang payapang natutulog habang yakap ang hotdog pillow nito. You'll meet him soon mahal ko. Nagbilin lang siya kay Nanay Gina, ang yaya niya noon, na ngayon ay yaya na ng anak niya. Para sa kanya ay parang nanay niya na talaga ito. Hindi na niya muna sinama ang anak sa opisina dahil noong nakaraan ay alam niyang gulat pa ang lahat sa pagpapakilala niya sa bata. May anak pero walang maipakilalang ama at doon pa lang siya naapektuhan sa sitwasyon sa kanya ay ayos lang. Pero alam niya nag-iisip din ang anak niya. Kabi-kabila ang pagbati kay Sanya nang makarating sa kumpanya. Agad siyang sinundo ni Jessa para i-brief sa schedule niya sa araw ni iyon. So, free ako ngayon 3 to 5 p.m.? Yes po. How about bukas? May free time ba ako? Full po ang schedule ninyo bukas at sa susunod na araw. Ipinagbukas siya ng pintuan ni Jessa na malating ang opisina. Hinubad niya ang coat at naupo. I'm sorry Jessa, pwedeng pakicancel na schedule ko bukas? Sure ma'am, ayusin ko na lang po ulit schedule ninyo. Yun lang muna, salamat. Tumangu si Jessa, handa ng lumabas. Um, Jessa? Napapihit ito para sa kanya. Pahingi ako ng details ni... ng Your Haven at ng owner nito. Personal man o hindi, kailangan ko siya by nine. Salamat. Hindi makatingin si Sanya kay Jessa dahil pakiramdam niya ay namumula siya. Nagkunwari lang siyang binubuksan ng laptop. Mukhang wala namang naamoy ang sekretary niya. Nang sumara ang pintuan ay agad na napabuga ng hangin ang dalaga. Nagsimula na siyang mag-check ng reports at mga papeles na kailangang pinmahan. Natigil lang nang kumatok si Jessa at pumasok. Muntik na siyang makalimutan na may pinagawa siya rito. Thanks, Chesa. Lumabas na ang sekretary niya, kaya dali-dali niyang binasa ang binigay nito. Single, not dating. Iyon agad ang nahanap ng mga mata niya. Thank God! Napakasaya ni Sanya sa mga oras sa iyon. Tila isang bata na napagbigyan ng gusto. Kung may asawa kasi ito, hindi na niya susubukan pa. Mabilis siyang inayos ang mga papeles bago ang gamit niya. Pumunta muna siya sa CR ng opisina niya para mag-ayos ang sarili. Hindi siya makeup person, pero ngayon ay nagugulat siya sa sarili dahil sa kagustuhang mag-ayos ang sarili. Hindi ako nagpapaganda para sa lalaki yun. Para lang maging presentable sa guard para papasukin ako. Oo, tama, tama. Patuloy siya sa pag-ayos at ang kaba sa si dibdib niya ay nagsisimula na namang magparabdam. Please heart, umayos ka. Nagpaalam lang siya kay Jessa at hindi na sinabi kung saan siya pupunta. Nang marating niya ang Yorhaven, ahirap na hirap na siyang huminga. Kinakabahan talaga siya na makasalamuha ang binata. Marahil dahil sa takot siya sa rejection. Hindi para sa kanya, kundi ay para sa anak niya. Good morning po. Nandito po ba si Mr. Dustin? Tinignan siya mula ulo hanggang paa ng receptionist. Tila pinag-aaralan pa ang mukha niya. Mam ma Sanya, kayo po pala. Tawag lang po ako sa taas. Nagtatakaman ay tumangon na lang siya at saka naupo sa itinuro nitong sofa para sa mga bisita sa lobby. Kilala niya ako? Piping tanong niya sarili. At naalala niya ang event nila kahapon. Marahil nga ay dahil doon kaya siya kilala nito. Ah, uh, ma'am? Yes? Medyo busy daw po si sir ngayon. Pero nandito siya. Opo. Tila nag-aalang ang sagot ng receptionist kay Sanya. Maghihintay na lang ako hanggang sa maging free siya. I have plenty of time. Pero ma'am, as per Sir Dustin, at doon na nakaamoy si Sanya. Ayaw niya ba ako makita? Piping saad niya sa sarili. Please, pakisabi sa sir mo, maghihintay ako. May importante lang ako sasabihin. Mukhang hindi na alam ng receptionist ang gagawin kung tatawagan niya ba ang Sir Dustin niya o itataboy si Sanya sa mga oras na iyon. Upo na lang po kayo muna, ma'am. Mukhang nawalan na ng choice ang receptionist dahil sa determinasyon ni Sanya na makausap ang sir niya. Napatingin si Sanya sa lalo niya. Isang oras na ang nakakalipas at hindi pa rin siya binababaan ng binata. Ganoon yata ito kabisi para hindi siya nito paglaanan man lang ng oras o kaya naman ay galit talaga ito sa kanya. Malamang Sanya, Sinong hindi magagalit sa ginawa mo? Pagkausap niya sa sarili at nagbasa na lang ng magazine. Hindi niya namalayan na nalibang na siya sa binabasa dahil tungkol ito sa buhay ni Dustin. Gusto niya maging proud para sa accomplishments na binata pero naalala niyang wala siyang karapatan from scratch hanggang sa successful na ang career nito. Masasabi niyang rug to riches ang naging takbo ng buhay ng binata. Siya kasi namulat na na mayaman na sila. Ma'am, excuse po. Pababa na raw si Sir sabi na sekretary niya. Agad na napabalikwas ng tayo si Sanya at inayos ang salili. Nagrigo na naman ang pagtibok ng puso niya. Dustin, mahinang saad niya na magtama ang mga mata nila. Napakunot ang noo ni Dustin nang makita na naman si Sanya. Ano ginagawa niya dito? Mukhang hindi nabanggit sa kanya na sekretary niya ang pagpunta nito. Ayaw man niyang lampasan ang dalaga ay mali iyon. Isa siyang owner at naging client ang kaharap niya. Kahapon lang ay sila ang umuko pa na hall niya at nagpapasalamat siya para sa bagay na iyon. Pero sa kabila ng bagay na iyon ay may nagigising na galit sa kalooban niya at ayaw niya nang maramdaman ang sakit na iyon na matagal na niyang ibinaon sa limot. Hindi maganda ang magkaharap pa silang dalawa. Ayaw niya masaktan ang dalaga lalo na at minsan, ay hindi niya makontrol ang lumalabas sa bibig niya. Ah, uh, busy ka daw? Pwede ba tayo mag-usap? Nakurot ni Sanya ang palad niya sa sobrang kaba. Kung makatingin kasi ang binata ay tila pati kaloob-looban niya ay nakikita nito. Maglalansya ko sa labas, miss. Kung makakapaghintay yan, please, make an appointment o makipag-usap ka sa sekretarya ko. Nalamig bigla si Sanya sa pakikitungo sa kanya na binata. Mukhang nakalimutan na nga siya nito. Nag-isip siya ng alibay pero mas lalo siyang nataranta ng talikuran siya nito at balak ng lumabas. Sa laki ng hakbang nito ay tinakbo ni Sanya ang pagitan nila. Pwede ba ako sumama mag-lunch? Hindi pa rin ako kumakain. I'm sorry pero mas gusto kong mag-isa, miss. Malapit nang maubos ang pisi ng binata. Hindi niya maitindihan ng dalaga kung bakit ngayon, makalipas ang limang taon, tsaka magpapakita at mangungulit sa kanya. Huli na siya, ayaw na niya marinig ang kahit anong eksplenasyon ng dalaga. Wala naman siyang karapatan na magalit dahil wala naman silang relasyon. Pero yung umalis na wala man lang paalam, hindi niya iyon kailanman mapapatawad. Maraming agam-agam sa isipan niya. May nagawa ba siyang mali? Nasaktan niya ba ang dalaga? Hindi niya ba ito na respeto? Naging maingat naman siya Katulad ng mga tanong na iyon na sa loob ng dalawang taon ay buhat-buhat niya. Promise, sasabay lang ako sa pagkain. Hindi kita guguluhin. Pangarap lang ito ni Dustin dati. Pero nag-iba na ang ihip ng hangin. Iba na ang nais niyang marinig sa dalaga. Hindi ka ba busy? Busy person ako at sigurado ako mas lalo ka na dahil sa laki na minamanage mo. So please go back. Masakit man iyon para kay Dustin, pero mas makabubuti iyon sa kanilang dalawa. Tama lang na hindi na mag pa ang landas nila. If it's business, pakikontak na lang sekretarya ko. Kung hindi business, I'm sorry. Hindi ko ina-accommodate, miss. Nagmadali na siyang umalis. Hindi nililingon ang dalaga dahil baka maamo pa siya at balikan niya ito. lupaypay ang balikat ni Sanya nang makasakay sa kotse niya. Mukhang galit ang lalaki sa kanya. Ni hindi malang ito mabanggit ang pangalan niya. Ni eye contact ay eh hindi nito magawa. Kung may eye contact man, alam niyang hindi niya rin kakayanin dahil sa wala naman itong emosyon. Maaga siya nakabalik sa company. Nagulat ang sekretary niya na nasa cubicle nito. Ang paalam niya kasi ay hindi na siya babalik. Akala niya ay makakausap niya ang binata. Pero may hirapan pala siya. Sunod ka sa office. May pag-uusapan lang tayo. Thank you. Pabagsak siyang naupo sa swivel chair niya. Ayaw niyang sumuko. Para sa anak niya, kailangan niyang lakasan ang loob niya. Wala pang limang minuto nang sumunod si Jessa sa opisina niya. Alright, iniisip ko. Mukhang maganda kung magsupply tayo sa Your Haven. Habang nagdadrive siya kanina ay naisip niya ang koneksyon ng business sila. Ang Bell Sales Manufacturing Incorporation ang kanyang company na isa sa mga ginagawa ay mga bedsheets at comforter at ang Your Haven Hotel and Restaurant ang binata na nangangailangan ng na produkto nila. Sa ngayon po, mukhang hindi siya magiging madali, lalo na kung may existing supplier sila na matagal na nilang kinukunan. Knowing Your Haven, mukhang may trusted supplier na po sila since matagal na po sila si industry. You have a point. That's why gusto kong alamin mo kung sino ang supplier nila. Kung kaya hanggang mamaya 3pm mas maganda nag-offer tayo ng mas mababa. Kung kaya na doble sa presyo ng supplier nila, go! Gumawa ka rin ng proposal para ma-check ko mamaya at madala ko bukas. Ah, isa pa pala. Please make an appointment. Much better kung bukas. Mukhang gusto pang magtanong ni Jessa, Ngunit nalikuran siya ni Sanya. Ayaw niya mang maging bastos pero hindi niya alam kung ano ang sasabihin sa sekretarya kung sakaling magtanong ito. Malalaman din naman ito, hindi lang sa ngayon. Nagring ang phone niya at napangiti na lang siya nang makita ang picture nito sa screen. Mommy! The more na kailangan niyang lakasan ang loob niya. Hanggang sa pag-uwi ay inaral niya ang proposal ni ginawa ni Chesa. Pasalamat siya at walang schedule si Dustin mula 9 hanggang 11 na umaga. Kinabukasan ay dumiretso na siya sa Your Haven. May kalapitan ito sa bahay niya kaya mabilis lang siya makarating. Agad siyang dinala ng receptionist sa meeting area. May nakare-ready ng laptop at tubig sa table. Good morning ma'am, I am Allison, Mr. Dustin's secretary. Good morning Miss Allison, salamat sa pag-accommodate sa akin. Kayo lang po ba ma'am? Yes, gusto kong personal makausap ang boss mo para sa negosasyon na ito. Papunta na rin po si Sir Have. Have a seat po. Napainom ng tubig si Sanya nang makaupo. Iniisip pa lang niya na makakahalap ang binata ay grabe ng kaba niya. Akala niya ay napakadali lang pero ngayon, sa sitwasyon na lang dalawa, hirap na hirap siyang sabihin. Habang naglalakad si Dustin ay pilit niyang tabi ang mga bumabagabag sa isipan niya. Kanina niya lang nalaman na may meeting sila ni Sanya at gusto nito mag-supply sa kanila para masagot ang pagtatakal niya ay nais niyang matanong ang dalaga kahit ayaw niya na ito makausap pa. Napatayo si Sanya na bumukas ang pinto at iniluwa ang pinata. Huminga siya ng malalim dahil sa hirap na naman siyang huminga. Good morning, Miss Corpus. Maiksing bati niya sa dalaga. Nakita niya na bahagya itong natalanta sa pagdating niya. Ang cold CEO na nakilala niya ay tila nawala na. Wala na. Magmula ng makasalamuhan niya ito ay iba ang nakikita niya. Isang tao na nagdanais na makita at makausap siya. Yung mga mata nito na lagi nangungusap na ayaw na ayaw niya makita dahil ayaw niyang madala siya nito. Maging ang pagbikas sa pangalan nito ay hindi niya kaya. Good morning Mr. Salvador. It's nice seeing you again. Hindi na itago ni Dustin ang isin na lumabas sa labi niya. Agad niya naman iyong pinalitan na sa Diyos sa mukha Nice seeing me again. Hindi na siya mapapaniwala nito. So, diretsyo na tayo sa business. Umupo si Dustin sa tapat ni Sanya. Gusto sana namin maging supplier ng bed sheets at comfort niyo. Ito yung proposal namin. Iniabot ni Sanya ang folder sa binata at sa sekretarya. Mukha naman pinag-aaralan na binata. Mag-offer kami sa mas mababang halaga dahil sa amin din naman nanggagaling ang raw material sa pagpapagawa. Nariyan sa fourth page ang tungkol sa price list. As for the quality, kami ang number one sa linya ng textile production at guaranteed na hindi kayo magsisisi. At dahil kilala ang pangalan namin, maaari namin ipromote ang negosasyon sa pagitan natin at magbibigay kami ng pag-giveaway na comforter sa magiging customer ninyo sa loob ng isang buwan. Nakita niyang tumatangu-tango ang sekretarya at satisfied sa sinasabi niya kaya mas lalong lumakas ang loob niya na magpapapayag ang binata. Tanging pagkunot ano o ang nakita niya sa si binata. Masasabi kong manda ang mga offer mo. Kuminang ang mga mata ni Sanya. Agad namang napaiwas ang tingin si Dustin. What made you think tatatanggapin ko ang offer mo? Katulad ng sinabi mo, maganda ang offer ko. Pero hindi ibig sabihin noong natatanggapin ko. Natahigpit ang habak ni sa folder. Pwede ko bang malaman kung bakit? May supplier na kami. Pwede naman lumipat sa iba, lalo na kung may mas muda at quality naman. As a businessman, mas pinapahalagan ko ang tiwala at pagtupad sa napagkasunduan. May kasunduan kami ng supplier namin. Umaasa kami sa kanila at ganoon din sila sa amin. Madaling magpalit pero yung respeto sa pinagsamahan. Dapat pahalagahan, Miss Corpes. Nagkatitigan ang dalawa. Walang nagpapatalo. Parehas na may gustong ipaglaban. Alam ko na yun. Pero hindi ba pwedeng bigyan mo kami ng chance? Natawa na nakakaloko si Dustin. Yun lang ang inyay na marinig sa buong sulok ng kwarto. Chances ay para lamang sa mga taong deserve ang bagay niyon. Then, hayaan mo ako mag-explain. Explain? Explain. Ang alin at para saan? Sinabi ko nang wala na silbi ang proposal na ito, dahil mayroon na kami supplier na pinahalagaan kami. Bakit ang hirap-hirap ang pakiusapan, Dustin? Biglang napatayo si Sanya, hindi na napigilan ang sarili dahil sa katigasan ng binata. Parehas na nagulat si Dustin at ang sekretary niya. Nilingon na binata ang katabi at agad ito nag-excuse at dali-daling lumabas. Really? Parehas sa sila ngayong nakatayo. Nagpapatigasan. Oo, sabi ko, gusto ko mag-supply sa iyo, pero ayaw mo pa. Hindi dahil gusto mo ay papayag na ako. Masyado ko nasasanay sa ganyan na kapag gusto mo, ibibigay ng tao na kapaligid sa iyo. Kahit sa huli, sila ang lugi. Natameme si Sanya. Pilit ang sinasabi ng binata. Ano? Lahat ang gusto ko, pinaghihirapan ko. Talaga? Tapos kapag nakuha mo na ang gusto mo, I'll treasure them of course. Paano mo nasasabi yan? Pagkatapos mong nakuha ang gusto mo, iniwan mo na lang ako. lalaki ang mga mata ni Sanya. Wala na nga usapan nila sa negosyo. Iba na ang tinatakbo nito at alam niya tungkol saan. Dahil yun naman talagang usapan, di ba? Sinabi ko na sa iyo, hindi yung magiging one night stand. Pumayag ako Naging maingat ako sa iyo para maramdaman mo na safe ka sa And I thank you for that. Pucha naman, Sanya. You are a virgin. Alam ko naman na virgin ka pero yung pagising ko wala ka na. Nakatulad ng ibang nakikipag one night stand. Ibahin mo ko. At least say thank you man lang. Dahil tinanim kita ng sperm ko. ba? Diba? O at least sabay man lang tayo mag-almusal kinabukasan dahil kinuha ko ang virginity mo. At least let me responsible even for a day. Pilitin man ni Dusty na maging maingat ay huli na ang lahat. Nabitawan na niya ang mga salitang kinikimkim niya. Tangi mabibigat na hininga ng dalawa ang marinig. Nagpapakilamdaman. Sir, naputol ang sasabihin ni Sanya nang may kumatok sa pinto. Pasensya na po, malapit na po mag-11. Dumating na rin po ang guest natin. Singit ng sekretary ni Dustin. Mabilis din nito sinara ang pinto. Napapikit si Dustin. Gustong bawiin lahat ng nasabi. Gustong gusto mag-sorry ni Sanya pero wala na siyang lakas. Tila nahihilo na rin siya. Wala siyang tulog kagabi at hindi na rin siya nakakain mula pa kahapon at tanghali. Hindi naman siya nakaramdam ng gutom. Umalis ka na. Ako naman ngayon ang hihingi ng pabor sa'yo. Please, sana hindi na tayo makita muli. Pero Dustin, may gusto pa akong sabihin sa'yo. What? na hindi successful? At ngayon, gusto mo ulit subukan sa akin? Of course not. Napahila mo sa mukha si Dustin. Get out. May anak. Walang narinig si Dustin dahil sa lakas ang lintaw niya. Nalulumo naman si Sanya. Tinalikuran na siya ng binata. Pagod na siya sa araw ni Ion. First time niya makipagtalo ng ganoong katagal. Nang makalabas siya ay bigla nalang umikot ang paningin niya. Ma'am! Saktong tapos ng tawag ay ang malakas na sigaw ng sekretary niya. Agad siyang kinabahan at lumabas. Nakita niyang nakahandusay sa sahig si sa Sanya. Walang malay. Shit. Agad na pinunsuhan ni Dustin ang dalaga. Napahinga siya ng maluwag at agad na binuhat ang dalaga. Pakidala na mga gamit niya sa kotse ko. Pawis na pawis ang binata na marating ang sasakyan. Ikaw na pala mag-drive. I'll check on her. Nagpatulong siya sa sekretarya na maiga ng maayos si sa sanya sa likod. Kinamit niyang unan ang kanyang hita bago hinawakan ang kamay nito. Napatingin siya sa labas at palihin na napamura. Sinisisi niya ang sarili sa nangyari. Palagay niya ay napasobra ang mga binitawan niya salita. Hinapyos niya ang kamay ng dalaga. Naalala niya kung paano ito halos mabaliw sa kakahanap ng lalaki sa bar ng gabing iyon. Naninig niya na nagahanap ito na sperm donor at nagalit siya sa dalaga minsan hindi niya nakita ang dalaga na nakipag-usap sa kahit sinong hindi nito kilala, lalo na kung lalaki pa ito, at sa bar na maraming lasing at hindi mapagkakatiwalaan. Kaya nag-volunteer siya rito. Doon niya nakausap ang dalaga at nakasama sa isang kwarto, malapitan. Pangarap lang niya iyon, pero sa mga gabing iyon, lahat ng pangarap niya natupad. Matagal na niyang iniibig ang dalaga. Wala pa, nang nasa kolehiyo sila, ay palihim niyang sinusundan ito. Ito na rin ang naging inspirasyon niya kung bakit successful na siya ngayon. Hindi man kasing successful ang dalaga, masasabi niyang may ipagmamalaki siya rito. Pumayag siya makipagsex sa dalaga, ngunit kinabukasan ay nagising siya na wala na ito sa tabi niya. Walang kahit anong bakas. Tila ang pangarap na hawak na niya ay biglang naglaho kahit nagalit siya sa dalaga at sa sarili niya dahil hindi niya nabantayan na maayos ang dalaga. At ngayon na mangungulit ito sa halip na matuwa ay hindi siya natutuwa sa dalaga. Iba ang nais marinig ng mga tinga niya pero kailanman ay hindi niya marinig sa dalaga. Alam naman kasi niyang hindi niya makakamit ang dalaga kaya mas minabuti niyang magkalayo na lang sila pero heto siya ngayon nag sa dalaga agad silang sinalubong ng nurse. Pakiinforma sa katari niya. Yun lang ang nasabi niya kay Alison at saka hinabol ang nurse na may dala kay Sanya. Hindi mapakali si Dustin habang sinecheck si Sanya ng doktor na sa isang private room niya ito pinadala. Sa lawak ng silid ay halos malibot na ni Dustin sa kakaikot. It's over fatigue. Kulang sa tulog, pagkain at pahinga. Ngayon kailangan niya na sapat na pahinga Malayo sa stress at makakain ng wasto. So I'm hoping na malagaan ninyo na maayos ang girlfriend niyo para hindi na ito mangyari. Napatangun na lang si Dustin at napatitig sa dalaga na ngayon ay nakahiga sa hospital bed. Kasalanan niya talaga anong Nang sila na lang dalawa ang naiwan sa kwarto, ay agad siyang lumapit sa dalaga. I'm sorry. I'm sorry. Pinatakan niya ng halik at nao at kamay nito. Kailangan niya makabawi sa dalaga. Labis-labis sa konsensya ang kinakaharap niya ngayon. Inayos niya ang comforter na nasa katawan nito. Bago ang mga gamit ng dalaga. Nang matapos ay inabalan ni Dustin ang sarili sa pagbabasa ng dyaryo sa tabi ng dalaga. Biglang nakaramdam si Sanya na may mabigat na bagay na nakadagan sa praso niya. Unti-unti niyang iminulat ang mga mata niya na bigla siyang masilaw. Hinayaan niya ang sarili na mag-adjust sa liwanag. Nang nilingon niya ang nasa kamay niya ay laking gulat niya sa nakita. Ang ulo ni Dustin ay nakapatong sa braso niya at hawak-hawak pa nito ang kamay niya. Nalunok ng dalaga ang sariling laway kaya nagkadaubo-ubo siya. Nagising bigla ang binata at nagkatitigan sila. Natigil bigla ang pag-ubo ng dalaga at nahihiyang nag-iwas sa tingin. Anong nangyari? Tanong niya na mapansin ang swelong nakadikit sa kamay. Piglang kinuha ni Dustin ang dalawang kamay niya at ikinulong gamit ang dalawang nitong kamay. Sorry, kasalanan ko. Kung naging mabait sana ako, hindi ka sana mahihimatay. Dahan-dahan bumango si Sanya at mabilis namang umalalay ang binata. Nagsimula na magtaka ang dalaga sa inaasal na binata. Parang kanina lang ay pinagtatabuyin siya nito. Nauhaw ka ba? Nagugutom? Naiihi? Sunod-sunod ng tanaw na binata habang inaalalayan siya sa pagsandal. Lahat. Hindi magkamayo si Dustin kung alin ang uunahin. Nawala na parang bula ang pagtatampo na nararamdaman ni Sanya kay Dustin. Bago kasi siya mawala ng malay, ay halos isumpa niya ang binata. Hanggang sa bigla na lang umikot ang paningin niya pagkabukas ang pintuan. Okay, inom ka muna ng tubig. Lakad takbo ito sa kabilang side ng kwarto kung saan naroon ng pagkain at tubig. Ilang hakba lang at nakabalik agad ang binata sa kanya. Ako na. Saway na binata ng akmang kukunin niya ang baso para makainom dahil mukhang desidido ang binata ay hindi na siya nakipagtalo. Nagsisisig kayang kumag na ito? Kung hindi pa pala ako may ay hindi niya talaga ako papansinin. Piping sa adang dalaga nang matapos uminom ay babangon na sana siya nang bigla siyang buhating na binata at dinala sa banyo. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Sanya. Sa sobrang lapit ng dalawa ay ramdam na ramdam ng dalaga ang bilis ng tibok ng puso ni Dustin na kasing bilis na sa kanya. Dumagdag pa ang tensyon sa nararamdaman ng dalaga ay ang napakabango nitong hininga na tumatama sa mukha niya. Nang mapansin ng dalaga ang taglay na kao-ayan, Nabinata binata ay napailap siya at mahina itong hinampas sa dibdib. Kaya ko naman kasing kumilos mag-isa. Oo nga, pero nandito naman ako. Napakunot ang noon ni Sanya. Anong connect nun? Nandito naman ako para buhatin ka. Para alagaan ka. Sa pagkakatanda ko, nahimatay lang ako. Hindi na ng kamay, paa at ng paningin. Gusto ko maging responsable sa nagawa ko kaya gusto kitang alagaan. Di naman kailangan. Kasalanan ko kasi napabayaan ko sarili ko. No, it's my fault and I'm sorry. Kaya hayaan mo na ako dahil ito lang ang nakapagpapagaan ng loob ko. Palihim na napangisi sa niya. Nararamdaman niya kasi ang sinceridad ni Dustin. Mukhang maayos sa kanyang panahon. Wala naman siyang nararamdaman na sa katawan niya. Walang sakit o pangihina pero sa lagay nila ngayon ay nakakakita siya ng butas para makausap ang binata. Ipagbababa mo pa ba ako ng short? Halos mabitawan ni Dustin ang dalaga sa kabiglaan. Namumula ang pisngi nito at hindi na makatingin sa kanya. Pwede ba? Mahina nitong saad, ngunit hindi na nindigisan niya. Ano? Sabi ko, tawagin mo ako kapag tapos ka na. Nagmamadaling saad ito habang binababa siya. Nakailang beses na si Sanya sa pagsusuri ng itsura niya. Pasalamat na lang at hindi buhaghag ang buhok niya dahil wapoy sana siya sa binata. Dustin? Mahinang tawag niya sa binata. Wala pang isang minuto na nakatakbo ito sa banyo at doon na kumpirma ng dalawa nang kayang-kaya na niyang kontrolin ang binata. Tignan natin kung hanggang saan ang kaya mo. Yumuko ito para mabuhat siya Agad naman niyang ipinulupot ang braso sa batok ng binata. Sabi sa iyo, sama na kita sa loob eh. Sus, mamboboso ka lang naman. As if hindi ko yan nakita. From head to toe, babe. Kahit limang taon, tandang-tanda ko pa rin na tila nakaukit sa utak ko. Nalunok ni Sanya ang sariling laway at sunod-sunod na napaubo. Tawang-tawa naman si Dustin sa kalokohan niya. Nagkaroon ng lakas si Sanya na makababa at nagtatakbo sa higaan. Ang bastos mong lalaki ka. Wow, bastos na ba ang nagsasabi ng totoo? Ako pang lalayo si Sanya nang lumapit ito sa kanya. What do you need? Tubig? Nagugutom ka na ba? Nakalamdam bigla ng gutom si Sanya, pero na makita ang ising aso na binata ay napaidap siya. Wala kong gana. Talaga ba? Susubuan naman kita. Nawala na ang ising aso na binata. This time, naging sincere na naman ito na siyang nagpabilis ang dipok sa puso ni Sanya, lalo na nang pakatingin siya nito na kulang na lang pati kaluluwa niya ay kausapin. Dahil sa paninitig nito ay tanging pagtanggu na lang ang naisagot niya. At hindi nga siya binigo ni Dustin. Kahit kaya naman niya ay pinilit itong subuan siya. Sa buong gabi na iyon ay naging prinsesa siya at hindi niya namamalayan na nagugustuhan na niya ang ganoong pakilamdam. Kinabukasan ay nagising si Dusty na nakaupo sa tabi ng dalaga. Nakatulugan na pala niya ang pagbabantay. Napatitig siya kay Sanya na mahimbing na natutulog. Kagabi ay natupad ang pangarap niya maalagaan ang babaeng minamahal niya. Palihim niyang hinalikan sa noo ang dalaga. Is Nami okay? Agad siyang napaayos ang tayo na malinig ang malita boses na iyon. Nilingon ni Dusty na pinanggagalingan ng boses. Dahan-dahan itong naglalakad na tila ayaw magising ang mami niya. Tila nakakita ng multo si Dustin. Ang batang kaharap niya ngayon ay refleksyon ng kabataan niya. Kamukhang kamukha niya at hindi siya po pwede magkamali. Anak niya iyon. She's sleeping now. Mommy's okay. Inilahad niya ang kanyang kamay. Tinapad na tanggapin ng bata. Ang kasama nitong matenda ay lumabas na may ngiti sa labi. Nang abutin ng bata ay agad siyang lumuhod at niyakap ang bata. Napakabilis ng tibok ng puso ni Dustin. Iyon nga ata ang sinasabi nilang lukso ng dugo. Ikaw po ba ang daddy ko? Hindi alam ni Dustin ang isasagot sa bata. Ayaw niyang pangunahan si Sanya. Gusto niya magpakaama sa bata. Sigurado siya na anak niya iyon, pero malaki ang respeto niya kay Sanya. Wala siya sa posisyon Lalo na at wala siya naging ambag sa pagpapalaki sa bata. Anong pangalan mo? Nakangiti niyang tanong sa bata na napaka-inosente na mukha, Nakatitig lang ito sa kanya. Pinag-aaralan ang mukha niya. Binuhat niya ang bata at dinala sa sofa. Nicola na Corpus at Tiger's Old na po ako. Nakaupo ito sa kandungan niya. Itinuro na malititong kamay ang kanyang mata, ilong at labi. Pagka po tayo, ikaw nga po ang daddy ko. Niyakap niya muli ang bata. Maluha-luha siya sa ideya na tatay na siya. Pero papayagan ba siya ni Sanya na maging isang responsabling tatay? Wala kasi iyon sa kasunduan. Ang tanging kasunduan lang ay mag-sex sila at ipunla ang sperm niya sa matres sa dalaga. Pwede po tayo mag-play, Daddy? Tila tumalon ang puso ni Dustin sa narinig. Napakasap sa kanyang panidig ng tawag di iyon, kung kaysa niya lang ay dati pa siya handang maging tatay. Nangungusap ang kanyang mga mata at tila na hipnotismo si Dustin. Surenak, natulala ang batang sinika at maya-maya ay bumulangwit na ito na iyak. papa daddy ikaw nga po ang dad ko. Masaya po ako tahanap ka na po ng mami ko katulad ng ipinangako niya. Hindi alam ni Dustin kung alin ang uunahin niya. Kung nga ba ang bata o magre-react sa nasambit ng anak niya tungkol sa pangako ng mami nito. Mas lalong umiyak si Nika nang tuluyan niyang yakapin ang bata at halik-halikan ang tuktok ng ulo kasabay ng paghapros sa buhok ng anak. Nandito na si daddy. Hindi ko na kayo iiwan pa. Mas lalong humikpit ang yakap ni Dustin sa anak at hindi niya namamalayan na patuloy pa rin sa pag-agos ang mga luha sa mga mata niya. Miss na miss ko na po talaga kayo. Sa mga oras sa iyon ay hindi mapaghiwalay ang mag-ama. Palagay ang loob sa isa't isa na hindi na nila namalayan na gising na pala si Sanya. Halos magpaunahan si Dustin at Nika sa kinahihigaan ni Sanya. Mami! Sabay pang sigaw ng dalawa. Napatabon agad sa bibig si Dustin. Nahawa lang siguro siya sa kasiglahan ng anak nila. Masyado kasi itong hyper at bibo. How are you, ma'am? Nagkaalala po ako kasi hindi ka nakauwi kagabi. Pero sabi ni Yaya na strong po kayo. Kaya strong din dapat ako. Napangiti naman si Sanya sa kakulitan ng anak. Pumangon siya at ang nasa si Dustin ay agad na nasa tabi niya para alalayin siya. Napairap na lang siya ng palihim. Pwede na siya ngayon lumabas. At malakas na rin siya. Pero kung makaasta ito ay parang baldado siya. Wow! Big girl na talaga ang baby ko. Niyakap niya ang anak. Napapikit siya pero agading ding napamulat na mapagtanto ang sitwasyon nilang tatlo. Ngayon niya lang napisip na nagkita na ang dalawa. Imposible hindi nila makilala ang isa't isa dahil para silang pinagbiyak na buko. Kaya nga hindi rin mawala-wala sa isipan niya ang binata dahil lagi niya itong nakikita sa anak niya. Um, gusto niyang magsalita pero walang lumabas sa bibig niya. Paano niya sasabihin kay Dustin ang totoo kung naunahan na siya ng pagkakataon? Nika, anak, may kailangan lang kami pag-usapan ng mami mo. Can you give us some time? Mabilis at tumango ang bata at lumabas na sila ng yayay niya sa kwarto. Hindi pa rin naaalis ang napakagandang ngiti sa labi ng bata. Kulay na lang ay sumayaw ito habang kumakanta sa sobrang tuwa. Nang tuluyang makalabas ang dalawa ay isinara ni Dustin ang pinto at inilak. She's mine, right? Saad pa niya habang naglalakad pabalik sa tabi ni Sanya. Seryoso ang muka. Napatangula si Sanya. Alam naman niyang darating sila sa ganitong punto. Pero hindi niya inaasahan sa ganito pang sitwasyon. Nitong nakaraan ay handa siya. Pero ngayon parang umurong ang lahat sa kanya. Nagtatanong ako. Tumangun si Sanya. Kinakabahan sa maaaring mangyari. Paano kung agawin sa kanya ni Dustin ang anak niya? Dahil sa kaba ay kung ano-ano na ang tumatakbo sa isipan niya. Kaya nga gusto kong makausap ka. Dahil sa anak na tila may nakabara sa lalabunan niya. Hindi kaya lumabas sa bibig at nais sabihin. Dahil kinika. Gusto niyang makilala ka. And, init na init na sagot ni Dustin sa harapan niya. That's it. Gusto ko lang makilala niyang tatay niya. That's bullshit. Tumalikot si Dustin. Pinipilit kontrolin ang sarili. Napahilamos siya sa muka dahil sa frustration na nararamdaman. Naalala niya kasi ang kasunduan nila ni Sanya na wala siyang habol sa bata. Ang party niya lang sa buhay nito ay punlaan siya ng sperm at wala ng iba pa. May kasunduan tayo, Dustin. At pumayag ka. At ngayon ay binabawi ko na. Tangi ang mabigat na hininga ang naririnig sa loob. Para kay Dustin ayaw niya maranasan ni Nika ang naranasan niya. Para kay Sanya, sa kanya lang ang anak niya. Natatakot siyang baka bigla na sumama ang anak niya sa ama nito at bigla siyang iwan. Dustin, nangungusap ang mga mata ni Sanya. Nagtutubig na rin ang gilid ng mata niya pilit niyang nilalabanan. Akala niya ay magiging madali na walang kahit na ano pang hihilingin sa kanya si Dustin. I want to be a good and responsible father to our daughter, Sanya. Hindi mo man lang ba naisip ang nararamdaman ni Nika? Nang anak natin? Limang taon, Sanya. Limang taon siyang walang kinikilalang ama. Napakuyom ang kamao ni Dustin. Oo, pumayag ako para mapalapit sa iyo dahil gustong gusto kita noon without thinking na may batang matadamay. Yes, I know, and I'm so sure na hindi ka nagkulang sa bata. Pero, Sanya, naiimagine mo ba na lalaki ang anak mo na walang tatay? Come on, let's be real this time. Huwag tayong selfish. Napahigpit ang hawak ni Sanya sa kanyang pajama. Para siyang binabaril ni Dustin at kahit anong gawing pag-ilag ay eh hindi siya makaiwas. Lahat ay tumatama sa kanya. Tama naman ito na selfish siya. Ang desisyon na ginawa niya, ang pagpapabuntis, iyon na ata ang selfish decision niya para sumaya. Mag-isa siya sa buhay at ngayon nakasama niyang anak, sariling kasiyahan lang pala ang naisip niya. Pero ang mas ikinagulat niya, ang katotohanan na may gusto sa kanya ang binata. Gusto niya magtanong, pero mukhang hindi iyon ang dapat nilang pag-usapan. Nakapag-usap na kami ni Nika. She just wants to see you. That I won't accept her as my daughter. Walang pakilalahan na mangyayari dahil sasaktan mo lang ang bata. Nika, meet your dad. Tapos ano? Goodbye na agad? Naisip po bang ba isipin ng bata? Naansyad naman ang daddy. Bakit hindi namin makasama ni mommy? And that line hits different this time. Kung dati ay ayos lang kay Sanya kasi puno naman siya ng pagmamahal sa bata. Pero iba pala habang nalilinig niya si Dustin, ay may kung anong pumipitik sa loob niya at hindi niya kayang saktan palalo ang anak. I've binder, Ang hirap na walang ama sa totoo lang, kaya please lang. Huwag mo na maiparanas yun sa anak mo, sa anak natin. Hindi ko tinatanggi ang pagiging ama sa kanya. Ito nga ako po, taos puso tinatanggap ang bata. Marami nga ang hindi pinanagutan. Pero ikaw, Payagan mo na ako. Let's get married and live together. Napatitig siya kay Justine na hindi na mailarawan ang muka. Kasi Justine, wala naman tayo. Hindi natin mahal ang isa't isa. At hindi tayo kasal. Exactly. Anong iisipin ng bata? Nabunga siya ng ano? Justine, hindi naman ganoon si Nika. She's smart. Naitindihan niya. Mapipigilan mo ba ako sa aking kasiyahan kung malalaman ko may anak ako? Sanya, sobrang saya nang naramdaman ko na masilayan siya at mas lalo na nang mayakap ko ang bata. Sana naman huwag mo na ipagkait sa akin ’yon. Yes, I agreed with you but it changed. Gusto ko magpakaamakin ka. Let's live together. Mahabang din Tanya na binata. Pwede ka naman magpakaama, Destine. But not this one. Pati ba naman ito Ahatiin mo pa ako? Sinika na lang ang ah, meron ako. I know I've been selfish from the very beginning. Pero masisisi mo ba ako? Pumayag ako makita kanya pero yung hinihingi mo ay hindi ko mabibigay. Pwede namang sa ibang paraan na lang. It's a no. Alright? Mas mabuti hindi na ako nakita ng bata. Pakisabi na rin na hindi ako ang tatay niya. Nag-isip si Sanya na maaari nilang gawin pero parang iyon na lang talaga ang solusyon na nakikita niya. Pinangako ko na gagawin ko ang lahat para sa si ikasisiya ng anak ko. Pero yung pagsasama sa iyo isang bubong, hindi ko yun kaya. Pwede bang bisita ka na lang? Like weekend sa bahay so you two can play? Umiling-iling si Dustin at tinuloy ang paglilikpit ng gamit. Mukhang wala na siyang ibang choice. Fine. Nagbingi-bingihan si Dustin kahit na unti-unti nang nagdidiwang ang kaloob-looban niya. Tested! Patuloy lang ito sa paglilikpit ng gamit. I said let's live together. Napipilitang ka lang. Huminga ng malalim si Sanya. Pilit hinahabaan ng pasensya. Pumangon siya para lumapit sa binata at para mapigilan ito. Hindi nga. Paglabas natin, diretsyo na tayo sa bahay mo para maayos mo na ang mga gamit mo at makalipat ka bukas. Para yung kasal, tsaka na. Sa kabila ng kabang nararamdaman ni Sanya, ay ang napakalaking ngiti ni Dustin. Nang kasi ito sa kanya, kaya hindi niya nakikita mukha nito. Tila kilig na kilig ang binata at gusto nang humiyaw sa tuwa. Alright, tabi tayo matutulog. Discussion done. Nasaan ang anak natin? Nilampasan siya na binata at lumabas. Nangihinang na paupo si Sanya. Tama bang desisyon ko? Piping tanong niya sa sarili. Napahilot siya sa sentido niya dahil bigla itong kumirot. Ang kailangan lang niya isipin ay ang anak niya. Gusto siya ng lalaki. Mukhang hindi naman siya nito paihirapan, Sana lang ay hindi sila magtalo sa arapan ng anak nila at mukhang wala naman sa kanilang dalawa ang may gusto noon. Biglang bumukas ang pinto. Mami, is it true makakasama na natin si daddy sa bahay? Sa nakikitang kasi yan sa anak niya ay nawala ang worries niya sa buhay. Agad siyang lumuhod at niyakap ang bata. Are you happy? Malaki ang ngiti ng anak niya habang tumatango. Super duper over the moon! Natawa naman si Dustin sa gilid nila bago pinisil ang pisngi ng anak. Nika, he's your dad. Daddy Dustin. Dustin, si Nika. kaka niya lang last month. And meeting you is her wish. Simpleng pagpapakilala lang iyon, pero bakit naiiyak siya? Marahil sa fulfillment na nararamdaman niya ngayon, ngayon niya lang kasi nakitang sobrang saya ng anak niya. Si Nika kasi ay isang masayahing bata at never niyang nakita na malungkot ang anak. Ito pa ang nagsasabi na, okay lang yan mom, napaka mature na niya para sa isang limang taon na bata. Kinabukasan wala pang alas sa is pero nagising na agad si Sanya sa katok ng kasambahay nila. Dahil riyan daw ang boyfriend niya. Sa pagkakatanda niya ay wala na siyang boyfriend pero meron ng tao na tumatakpo sa isipan niya. Agad siyang tumakpo sa CR para mag-ayos sa sarili. Sinuot niya din ang paborito niyang kulay itim na roba na lampas tuhod. Naka-nightress pa kasi siya at sobrang revealing. Kung sila lang ay ayos lang na palakad-lakad siya. Pero dahil sa lalaki iyon ay kailangan niya magbalot ng sarili. Sinilip niya muna ang anak na mahimbing na natutulog. Alas 5 pa lang at inaantok pa rin siya. Pero ang lalaki iyon mukhang hindi na makapaghintay. Humihikap pa siya habang naglalakad pa baba ng hagdan. At nang nasa huling baitang na siya ay tila tumigil ang mundo niya na makita ang fresh na fresh na mukha ng binata. Bagong tabas ang buhok nito at nakapambahay lamang. Ibang-iba sa nakagawian niyang makita na formal. Pumilis na naman ang tibok ng puso niya. Good morning, mommy. Masiglang tula na binata bago tumayo at sinalubong siya. Nagtatanong ang mga mata ni Sanya at ang tuluyan siya nitong hawakan sa braso ay kanya itong pasimping nakurot. Anong palabas to, Destine? Ha? Huh? May sinasabi ka ba? Pakikurot pa nga ako isa. Ang sarap sa feeling eh. Bulong nito bago nagtatakpo palabas ng bahay. Hindi makapaniwala si Sanya sa inasal ng binata, pero wala siyang choice kundi ang sumunod dito. Ayaw maniwala ni Mang Jelly na boyfriend mo na ako, at dito na ako titira. Hindi mo ba nasabi sa kanila na may pogi kang boyfriend at future asawa? Parang gusto na lang bumalik si Sanya sa pagkakatulog. Pinapanalangin niya na sana ipanaginip ng ito, pero nang kurutin pa simpleng sarili ay nasaktan siya Nagulat si Sanya ng isa-isang ibinaba ni Dusty ang mga damit na dala nito. Hindi ka naman prepared, no? Kulang na lang. Dalhin mo ang konto mo dito. Kung pwede lang. Pero ang totoo, alam ni Dusty na sanay ang dalawa sa marangyang buhay. Kailangan niya mag-adjust. Pero may plano na siya. He is still a man. At gagawin niya ang lahat para mapaibig ang dalaga. Ito na ang pagkakataon niya. At hindi niya ito sisirain. Nakaisa sa bang kwarto mo, mami? Doon ako matutulog, di ba? ha huh, sa ka ako ba talaga? Nagmamadaling lumapit si Sanya kay Dustin. Sila lang dalawa ang nasa labas, pero nag eskandalo na agad si Sanya sa mga lumalabas sa bibig ng binata. I'm your boyfriend. It's normal. Parang wala lang ang mga sinasabi nito, pero si Sanya ay hindi kinakaya. Kailan pa kita naging boyfriend? At anong mami? Kilabutan ka nga the moment I took your virginity. Huh, nababaliw ka na. Kidding. Gusto ko lang na maging maayos ang impresyon ng mga tao sa iyo. Hindi naman ako isang hero dahil tatay ako ng anak mo. Nilarespeto kita. Pinalagaan kita. Kaya naman, makisama ka na lang. And give me a chance to prove myself. Chance na mapatunayan magiging mabuti akong ama at partner mo. Just open your heart. Ang cringe, Dustin. awit na! Natawa ang binata sa cute na reaksyon ni Sanya. Totoo. Palayasin mo ako kaagad kapag napabayaan ko kayong dalawa. O kaya, ipapaputol ko talaga itong little Dustin Downer kapag, Hay, ewan ko sa'yo, napakarami mong alam. Tawagin ko lang si Mang Jerry para matulungan ka. Sa adisan ni niya na tila wala lang ang sinabi nito, pero nagiinit na ang mukha niya. Tumagundog naman ang tawa ni Dustin na mas lalong ikinahiya ng dalaga naalala niya ang downer nito na talaga namang nagmamayabang. Pinalo niya ang pisngi para magising sa kahibangan at saka nagtatakbo para mawala sa pandinig niya ang tawa ng lalaki. Mang Jerry! Nang matapos kausapin ito, ay nagtungo na siya sa kusina para i-check ang niluluto na kasambay niya. Maliligo lang ako manang, pakisabi kay Dustin na maghintay muna siya sa sala. Ang pogi naman ng nobyo niyo, ma'am. Kamukhang kamukha ni baby Nika. Hindi alam ni Sanya kung ano ang sasabihin, kaya nginitian na lang niya ang matanda. Hingal na hingal siya nang marating ang kwarto. Nakikita na niya na magiging magulo ang tahimik niyang buhay. Pero bakit tila excited ang puso niya sa ideya na iyon? Lalo na kapag ang binata ang nakarehistro sa isip niya. Dahil maaga pa naman ay nawili siya sa pagligo. Pilit niya kasi inaalis sa sarili ang pag-iinit ng kanyang muka at pakiramdam kapag nariyan ang lalaki. Nakaroba na lang siya ng lumabas. Pinupunasan pa niya ang ulo niya nang may kumalabog sa higaan. Good morning, mommy! Sabay na sigaw ng dalawang tao na nagtatago pala sa higaan niya. Hindi alam ni Sanya kung magtatabon ba siya o tatakbo pabalik sa banyo. Wala siya naging kawala ng tumakpo si Nika papalapit sa kanya para yakapin siya. It's a very good morning, mommy. Daddy's here already. Napakamot naman si Dustin sa ulo at itinuro ang anak. Makulit kasi eh. Sabi pumasok daw kami para sa salubungin ka. Sorry. Nahihiya ni Tunturan. Hindi makatingin sa kanya. Napatingin si Sanya sa suot. Ang roba niya ngayon ay umabot sa kalahati ng bewang niya at ang butones sa itaas ay nakabukas. Bahagyang sumisilip ang kanyang dibdib. Nakaramdam din ng hiya si Sanya kaya lumuhod siya para mayakap ang anak. Baba na kayo anak, magbibisang ako. Susunod ako kaagad. Mahinang saad niya sa anak bago ito hinalikan sa noo. Nang sumara ang pintuan ay napatili si Sanya para siyang teenager na nakita ng crush niya sa nakakahiyang pagkakataon. Unang araw pa lang pero halong-halong emosyon na ang nararamdaman niya kakayanin pa kaya niya kung magtatagal ang lalaki sa kanila? Masaya naglalaro sa sala ang mag-ama habang naghihintay kay Sanya. Dad, do you love mommy? Natigas sa paglalaro si Dustin at napatitig sa anak. Bakit mo naman naitanong? Kaya po pa kayo nandito dahil lang gusto ko? Akala ni Dustin ay tanong bata lang pero namakita makita ang seryoso mukha ng anak ay ah, hinilang niya ito para mapaupo sa hita niya. Mahal ka ni Daddy. At mahal ni Daddy ang mami. Hinaplis niya ang ulo bago hinalikan ano-ano ng anak. Pag mong isipin na kaya nandito ako ay dahil lang iyon ang wish mo. Daddy is here because he will take care of his princess. And that's you. Pakakasal po ba kayo ni mami? Kung gugustuhin na ng mami mo. Then let's get your flowers. Hinila siya ng anak sa labas ng bahay at doon nakita niya ang napakaraming halaman. Tanim po yan ni eh, Mami, pero okay lang kung dito tayo kukuha. Sinika na ang pumitas ng bulaklak. Napangiti si Dustin sa pagiging thoughtful ng anak. You're so sweet, baby. Basta love ko po kayo ni Mami. Promise me hindi niyo na po kami iwan. I promise. Mahal ko kayo ng Mami mo. Lumuhod si Dustin para mag-level sila ng anak niya. Thank you for letting me in your life, anak. Sobrang saya ko. Nakatitig lang si Nika sa ama na patuloy na hinahaplos ang ulo niya. Pinag-aaralan nito ang mukha ng daddy niya. Hanggang ngayon kasi, manghang-mangha siya dahil kamukha niya talaga ang daddy niya. No, dad. I thank you for coming to our life. Magpapakabit po talaga ako ng sopa-sopa at mamahalin kayo ni Mami araw-araw. Kung si Nika ay mangha sa itsura ng dad niya, si Dustin naman ay mangha sa katalinuhan ng anak. Akala niya ay may hirap pa siya makausap ito at humingi ng tawad. Hindi na rin naman siya nagtataka dahil ang nanay nito ay matalino talaga. Ilang minuto pa ang tinagal nila doon at pumasok lang ng tawagi sila ng kasambahay. Nang marating ang hapagkainan, ay naroon na si Sanya tumutulong sa paglalagay ng mga kubyertos. Dahil sa ginagawa niya ay hindi niya namamalayan na nasa likuran na ang dalawang magpapagulo ng buhay niya. Flowers for mommy! Masigla at sabay na pati ang mag-ama na may tigi isang hawak na bulaklak ng rosas sa pulang pula. Tila may humaplos sa puso ni Sanya nang lingunin niya ang dalawa na may malalaking ngiti sa labi. Pigla nakita ang future niya magigising sa umaga hindi dahil sa alarm clock, kundi ay sa pamilya niya. Magugulat dahil sa mga surprises nila na magmula nang mawala ang mga magulang niya sa murang edad ay hindi na niya nananasan ang ganitong surpresa. Simple man, pero sa kanya ay napakalaki ng epekto. Pinigilan niya ang nangingilid ng luha. Parang tanim ko yan ah. Pagbibiro na lang niya bago inilahad ang kamay. Flowers for my beautiful mommy. Masayang sa ni Nika at iniabot ang bulaklak. Lumuhod si Sanya para mag-abot sila ng anak. Hinalikan siya ni Nika sa labi bago sila nagyakap. Malambing na bata si Nika. Pero sa sitwasyon nila ngayon, parang bago kay Sanya ang lahat. Iba ang epekto nito sa kalooban niya. Flowers for my beautiful wife. Sa Diyos ang sa Adidas din, pero may pilong mga ngiti sa labi. Nalalaki ang mga mata ni Sanya lalo na na lumayo sa kanya si Nika at umupo na sa upuan. Tumayo na si Sanya, pinanlalakihan niya ng mata ang binata. Mag-assume yung anak mo, malalagot ka sa akin. Bulong niya pa rito na sila lang ang nakakarinig. Dahil sa lapit nila ay kilig na kilig ang mga nanonood. Si Nika na nakapangulumbaba habang ilab na ilab na pinapanood ang magulan niya at ang mga kasambahay na humahagikik ng palihim sa kusina. Nang tuluyang mahawakan ni Sanya ang bulaklak, ay swabbing hinila ni Dustin ang bebo ni Sanya bago ito mabilis sa hinalikan sa labi. I love you, Mommy. What the? Hindi makapaniwala na pahabol ng tingin si Sanya sa lalaking dahilan na pag niya. Nag-appear ang mag-ama at nagtatalon-talon naman ang mga kasambay sa kusina. Tanging si Sanya lang ang hindi nakapag-react sa nangyari pero napakalakas ng tibok ng puso niya. Yung tipong hindi na nakapasok ang hangin sa dibdib niya sa sobrang kabiglaan. Si Dustin naman ay dinaig pa ang nanalo sa loto dahil sa napakalaking ngiti sa labi. Pilit pinapakalman ni Sanya ang sarili bago nakangiting humarap sa mag-ama na nakapwesto na magkatabi ang dalawa. Kaya siya ang pumesto sa tapat ni Dustin. Habang pinapanood niya ang mag-ama na masayang nagsusubuan at nagkakwentuhan, ay napapalagay na ang loob niya. Napaisip siya kung bakit hindi niya bigyan ng chance ang binata. Alam niya sa sarili niya at ramdam na ramdam niya na may pag-asa. Naalala niya ang unang beses na nakita ang binata sa bar. Nabighani agad siya sa angking kakisigan ng lalaki kaya ito ang napili niya. Sa limang taon na inalagaan niyang anak, ay aminado siyang namimiss niya ang binata. Alam niya sa sarili niya at damdam na damdam niya na may pag-asa. Naalala niya ang unang beses na nakita ang binata sa bar. Nabighani agad siya sa angking kakisigan ng lalaki, kaya ito ang napili niya. Sa limang taon na inaalagaan niya ang anak, ay aminado siyang namimiss niya ang pinata. Sadyang natakot ang dalaga dahil okay naman na siya na sila lang dalawa ng anak. Yun lang naman talaga ang pangarap niya pero ngayon, habang nakikitang mas lalong umingay ang bahay niya at mas lalong sumigla dahil sa lalaking kaharap niya, parang gusto niya mangarap muli at maghangat ng mas mataas. At iyon ay ang bumuo ng pamilya. Tila sumasangayon agad ang puso niya dahil sa pagkabog nito ng malakas. Napahawak tuloy siya roon. Ayos ka lang ba? Tanong ni Dustin bago hawakan ng kamay niya. Mabilis siyang binawi ang kamay dahil sa kuryenteng dulot ito bago nagsimulang kumain. Mabilis ang naging takbo ng alon ni iyon para kay Sanya. Naging busy siya sa trabaho dahil ilang araw siya nakalive habang ang mag-ama naman ay busy sa bahay sa paglalaro at pag-aayos ng gamit. Ma'am, na na pong sundunin niyo. Alam ni Sanya na susunduin siya na mag-ama niya. Bigla siya nahiya sa iniisip kapag sinasabing mag-ama niya. Pakisabi na lang na hintayin ako. Tapusin ko lang itong isang report. Habang sa nagtatrabaho, si Sanya ay pinagkakaguluhan na sa baba ang mag-ama niya. Namilit kasi si Nika na akitin nila ang mami niya kaya ngayon ay nasa elevator sila at tila kilig na kilig ang mga empleyado kay Dustin. Kilala na kasi nila si Nika dahil paminsan din itong dinadala ni Sanya. Nakapambahay lang kasi ang dalawa pero mas lalong lumitaw ang kagandahan ng lahi na mag-ama. Pre asawa naman pala si boss. Ang pogi ni sir. Sinabi mo pa, ang cute-cute talaga ni baby Nika. Shucks, ang unfair. Sinaluyatan nilang tatlo lahat ng blessing ni God. Nilingon sila ni Destin at halos himatayin pa ang mga ito sa kilig. Sobrang proud ni Dustin sa laki ng business ni si Sanya. Katunayan ay ito talaga ang inspirasyon niya. Kaya napakasaya niya na ito ang nagustuhan ng puso niya. Sabi nga nila, kapag nahanap mo na ang tamang tao para sa si iyo, lahat ng desisyon mo ay halos tama na rin at ang direksyon ng isip mo ay nasa tuwid na landas. Habang pumaper ma, ay may kumatok na naman sa opisina niya. Jessa, two more minutes. Kahit dito pa tayo matulog, mami. Agad na patayo si Sanya na marinig ang poses ng lalaking kanina pa tumatakbo sa isipan niya. Surprise! Sigaw naman ng anak niya at tumakbo patungo sa kanya para yumakap. Akmang susunod din ang lalaki ng panlakihan niya ng mata. May pagbabanta. Lahat kasi ng paglalambing ng anak niya ay ginagaya nito. Tuwang-tuwa naman na mag-ama habag siya ay hiyang-hiya. Uwi na tayo, mami. Masyado mong pinapagod sa sarili mo. Napailap si Sanya. Bakit kapag mami ang tawag dito ay feeling niya mag-asawa na talaga sila? Agad niyang iwinaksi sa isipan ng ideya na iyon. Nakatulog sa biyahe ang mag -ina. Labis ang kasiyahan sa puso ni Dustin. Habang tinitingnan ang mag-ina niya. Parang nito lang ay binatang binata pa siya. Pero na malaman na may anak siya, agad niya natanggap at handang bumuo ng pamilya. Kapag iniisip niya, pakiramdam niya ay hindi niya kaya. Pero ngayon, nakasama niya ang dalawang babae sa buhay niya. Parang nawala lahat ng agam-agam at handang-handa na siyang saluhin lahat ng responsibilidad. Mahal na mahal ko kayo. Nakatanggap siya ng mensahe na okay na ang pinahanda niya sa presa. Agad siyang kinabahan, ipinagdasal niya na maging maayos ang lahat. Nang marating ang tapat ng bahay ay mas dumoble ang kaba niya. Ganda mo talaga, mami. Ka in love. Nagising si Sanya na may hangin na tumatama sa tenga niya. Dustin, nakakagulat ka. Pinalo ni Sanya si Dustin na ngayon ay titig na titig sa kanya. Pwede pa kiss? Sabay nguso nito. Hindi makapaniwala si Sanya sa kalokohan ni Dustin. Kaya mabilis siyang bumaba ng sasakyan at itinulak ito. Tatawa-tawa naman si Dustin sa saliling kalokohan kahit na sobrang kaba na ang nararamdaman niya. Nagising na rin si Nika nang bubuhatin dapat ni Dustin kaya naglakad na ito ng sa kanya. Napahinga ng malalim si Dustin habang pinapanood ang mga mahal niya na mamawis na rin ang kamay niya. Nagkatingin na sila ni Mang Jerry at sumenyas ito ng thumbs up patunay na handa na talaga sila. Pagtuntong pala ni Sanya sa harap ng main door na nakasara ay nakaramdam siya ng kakaiba. Tila kinakabahan siya pero mas nangibabaw ang pagtataka. Kadalasan kasi pagkatating nila ay bukas na ito at nakabukas ang blinds. Pero ngayon ay nakababa ang blinds at hindi makita ang sa loob. Nagtataka man pero isinantabi na lang niya iyon dahil baka ang mag-ama ang may gusto nun. Sa pagpasot ng mag-ina na kamay ay ang lima nilang kasambahay na nakaharap sa kanila na sedyoso ang mga mukha. Napakunot ang noon ni Sanya at sinik ang paligid, pero wala namang kakaiba. Napagalitan ba sila ni Dustin? Akpang nilungunin niya ang binata, nang isa-isang tumalikod ang mga ito. Let's get married, mommy. Apat pa lang ang nakatalikod, pero halo-halo na ang gulat, kaba, takot. Pero ang hindi niya maitindihan ay ang saya ng puso niya na binubura lahat ng pangamba niya. Nang humarap ang huling kasambahay, ay may nakalarawan na kamay na nakaturo sa kanila. Ang naisip niya agad ay ang taong nasa likuran nila. Kinukulang na rin siya ng hangin. Parang ayaw niyang humarap. Pero na mahila ni Nika ang kamay niya, ay napapihit na siya patalikod. Naguunahan pumatak ang mga luha na kanina pa namumuo sa gilid ng mati niya. Sa harapan niya ngayon ay si Dustin na nakaluhod habang nakalahad ang kamay nitong may singsing, kumikinang pa ang diamante na nasa ibabaw nito. Napalunok si Sanya at nagtuloy-tuloy na talaga ang pagluha niya. Hindi niya maitindihan ang sarili. Bago ko ito isuot sa daliri mo, nais ko lang na sabihin na salamat. Salamat dahil ikaw ang dahilan ng mga pangarap ko sa buhay. Salamat dahil binigyan mo ako ng pagkakataon ng mangarap muli. Mas mataas at ngayon ay hindi na para sa akin, kundi para sa bubuin kong pamilya. Sanya Nicole Corpus Hayaan mo madugtungan ito at maging Sanya Nicole Corpus Salvador. At ganoon din sa anak natin. Nilingon nito ang anak bago nagpatuloy. Alam ko marami ka pang agam-agam, pero hindi ko kayo pababayaan. Masyadong mabilis pero hindi na tayo batang naglalaro. Haga sa mahanap ang taong para sa atin. Ikaw lang. Ikaw lang talaga. Gagawin ko kung ano ang nararapat. Just let me be your husband. For real and for the rest of your life. Ang pagiging asawa ay hindi titulo, kundi isang responsibilidad. At gusto kong kayo ang responsibilidad na iyon. Tahimik ang buong paligid. Lahat kinakabahan sa isasagot isa niya. Ayto, Daddy! Umiiyak na sa adinika habang lumuluha. Natawa naman ang lahat sa tinura ng bata. Pero kahit ganoon ay grabe ang kaba na nararamdaman ni Dustin. Alam niyang malaki ang posibilidad na tanggihan siya ni Sanya. Naging mabilis siya, pero ayaw na niya sayangin ang bawat pinuto, oras, at araw na dadaanan. Pilit po na ni Sanya ang mga luha. Pero wala siya nagawa. Dahil tuloy-tuloy talaga sa pagbagsak. Natawa siya dahil tinatraydor siya ngayon ng mga luha niya. Hindi niya maintindihan kung bakit sobrang nagagalak ang puso niya. Ang alam niya ayaw pa niya at hindi pa siya handa. Pero bakit kusa na lang gumalaw ang kamay niya para ilahad sa lalaki na kalod sa harapan niya at kusa siyang napatangu rito? Alright, make me your wife. Nahigit niya ang sasabihin nang nagtatalon si Dustin na akala mo'y bata Biglang may mga nahulog na papel mula sa itaas at nasundan ng mga lobo. Nanginginig ang kami nito habang isinusuot ang singsing. -sing. Pwede na akong kumis? Bulong nito sa kanya. Yakap. At wala na siyang nagawa nang bigla siya nitong kalikan ng mabilis bago ni Yakap. Basta, huwag mo akong tatawagin mami. Mukhang walang nadinig ang fiancé niya. Dahil hiyawan at palakpakan ang namayani sa kabahayan dahil lahat ay masaya para kay Sanya. Pilit mang tinatago pero ito na yata ang yugto ng buhay ni Sanya na masasabi niyang bubuo ng tuluyan sa pagkakataon na iyon. Sabi nga nila, ang buhay ay parang sugal. Maaring talo ka ngayon, pero bukas panalo ka naman. At walang masama na sumugal, lalo na kung ang nakataya ang kasiyahan ng mga mahal mo sa buhay. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong ito. Maraming salamat po!